Hello po, good afternoon po sa inyong lahat. Andito po kami sa may Bawang La Union ngayong hapon. Dinideliver na po namin itong 6x12 size, 1 bedroom. Wide sala po siya and shelves. Plus may lababo po. Jalousie windows type na may mga bamboo grills po yung bintana po niya, and treated na rin po siya sa gamot para sa anti-anay tsaka anti-bukbok. Plus yung varnish po na gamit namin is Boysen Clear or natural po. Including center table po. Bali, pre-delivery po dito sa may Bawang La Union. Yan po, 6x12 size, double walling, ordinary type, and nipper roofing po. Kung sino po yung gustong mag-avail or umorder ng bahay kubo, sa may barangay Pangpang San Carlos City lang po kami, sa may Porokto po kami. Direct message lang po kayo dyan sa may Facebook page ko po. May mga ready-made at ready to deliver na po kami doon sa bahay. Mostly po ganitong size and 6x16 na nipper roofing po. Pag aircon type po or yellow long span, made to order po yun for 2 to 3 weeks po. Pwede pong build on site or customize po. Ganito.